Nakaset up na ang mega swabbing center sa Philippine Arena, Bocaue, Bulacan na itinalagang pagdadalhan ng samples ng COVID-19 test sa Bulacan at iba pang lugar ng Kamaynilaan. 6 na swabbing tents na may 96 testing booths ang inilagay sa Philippine Arena. 4 na raang volunteers ang tatao sa pasilidad. Makatutulong ang testing center na ito para makamit ang 30,000 tests a day na target sa darating na May 30. Sa kasalukuyan ay nasa higit 11,000 tests pa lamang ang nagagawa ng gobyerno. Samantala sa Angeles City, 3 bagong COVID-19 cases ang naitala buhat ng ipatupad ang Modified Enhanced Community Quarantine. Ayon yan sa ulat ni Mayor Carmelo Lazatin Jr. Ang mga bagong kaso ay residente ng Barangay Lourdes Northwest, Barangay Balibago at Barangay Kutkut. Nasa ospital na mga bagong kaso at naka-isolate na rin ang kanilang mga kaanak. Ikinababahala ni Mayor Carmelo Pogi Lazatin ang biglang buhos ng mga tao sa lansangan dahil sa mas maluwag na restriksyon sa ilalim ng Modified ECQ. Kaya pakiusap niya sa publiko na manatili pa rin ang mga Angeleño sa kanilang mga tahanan dahil tuloy pa rin ang pag-iral ng stay-at-home protocol ng pamahalaan. Kapansin-pansin rin po na marami na naman ang lumalabas ng bahay kahit hindi essentials. Lilimitahan pa rin po natin ang galaw ng mga tao. Matatandang nitong Lunes, ibinalita ng CLTV News ang buhol-buhol na daloy ng trapiko sa syudad, 3 araw matapos maging epektibo ang MECQ. Karen Maurilio, CLTV News.